Kamusta guys? Ngayon ay ibabahagi ko sa inyo kung paano ako nakakuha ng ganito kalaking halaga ng referral rewards sa Lazada, at ang mga diskarte na aking ginawa para maka-invite ng ganito kadaming new user. Kaya tapusin mo ang videong ito para malaman mo ang sikreto. Ang tutorial na ito ay pwede sa mga new user at old user ng Lazada, pero kung ikaw ay wala pang Lazada at pinapanood mo ang video na ito, suggest ko na panoorin mo muna ang videong ito, na kung saan ay itinuro ko kung paano makakuha ng new user special gift voucher na halagang 200 kung ikaw ay wala pang Lazada app or Lazada account. Itinuro ko rin dyan kung paano makakuha kahit hindi na new user, kaya panoorin mo rin ang videong ito. Bago tayo magsimula, shoutout muna sa mga nakakuha na ng worth 200 pesos new user voucher sa Lazada. At shoutout din sa ating mga new subscribers. Simulan na natin ang tutorial na ito. Punta ka lang sa iyong Lazada app. Pindutin mo ang Account tab. Swipe mo pababa at pindutin ang Referral Rewards. Sa bawat new user na yung may invite ay magkakaroon ka ng 200 referral rewards. Kung mapapansin nyo, malaki-laki na rin ang rewards na aking nakuha, pero ang iba dyan ay pending pa dahil kailangan muna umorder ng iyong na-invite na new user, para ma-confirm ang iyong 200 pending rewards. Mapupunta naman sa invalid ang mga na-invite mong new user kung hindi nila nasunod ang terms and conditions. Pwede kang makapag-invite ng new user sa pamamagitan ng pag-scan ng iyong QR code, pag-share ng referral link, o pag-share ng iyong referral code. Pwede ring basahin ang rules para maiwasan mong maging invalid ang iyong mga rewards. Ang mga rewards na napunta sa confirmed ay pwede mo nang i-withdraw at gamiting pambili sa Lazada. Pwede mo itong i-withdraw bilang voucher o i-withdraw sa iyong Lazada credit. Ipapakita ko sa inyo ang total ng aking na-withdraw para mapatunayang ito ay legit. Ang total ng aking na-withdraw dito ay nagkakahalaga ng 2,400. Ginamit ko itong pambili ng mga item at food supplies sa Lazada. Ngayon naman, ituturo ko sa inyo kung paano ako naka-invite ng maraming new user. Una, i-share sa Facebook. Pwede nyong i-share sa inyong Facebook friends na wala pang Lazada account ang inyong referral code o referral link.
Pwede nyo rin i-post sa inyong Facebook ang inyong referral code o referral link, basta gandahan nyo lang ang caption para maka-invite kayo ng marami, kagaya nito. At pwede rin kayong sumali sa Facebook groups at i-share nyo doon ang inyong post. Mas marami kayong sasalihan, mas maganda. Pangalawa, i-share sa inyong mga kakilala, kapitbahay, kaibigan, etc. na wala pang Lazada. Kung sakaling ayaw nilang bumili sa Lazada at hindi sila interesado, bilihin mo na lang ang kanilang voucher at ikaw na lang ang umorder. Sa ganoong paraan ay makukuha mo pa rin ang 200 referral rewards. At ang pinakahuli, gumawa ng video at i-upload sa inyong YouTube channel. Dito talaga ako naka-invite ng marami, basta siguraduhin nyo lang na gandahan nyo ang paggawa sa inyong video at maayos nyong maipapaliwanag ang proseso. Kung natulungan ka ng videong ito, please like and subscribe. Maraming salamat.